So ito na nga mga kalapatid, no, kinukuha yung ibon niya mga kalapatid, no. At ito nga mga kalapatid, si Tiger mga kalapatid. Yan nga mga kalapatid, oh. Ito yung nag-first mga kalapatid, sana mga kalapatid, no. Ito nag-first sa pooling mga kalapatid. Yo, what's up mga kalapatay? So ito tayo mga kalapatay, no? At dito tayo mga kalapatay, syempre mga kalapatay, andito sa Howville mga kalapatay, no? Sa katim natin mga kalapatay, Team Aswang lang mga kalapatay, malakas mga kalapatay nga mga kalapatay, no? Nag-first sa mga kalapatay sa pooling ng KFC mga kalapatay nung Sunday mga kalapatay. Kahapon nga mga kalapatay, no? Yun nag-first nga mga kalapatay, no? Yung ibon niya mga kalapatay, nagpasar ng beer house sa Walking Street mga kalapatay. Yun nga mga kalapatay, nag-bankrupt yung may-hari mga kalapatay. Sobrang lakas talaga mga kalapatay. Team Aswang lang yan mga kalapatay. Ito mga kalapatay, titingnan natin yung ibon niya mga kalapatay. Titingnan natin kung gaano kalakas. Kasi may dala kaming kalapatay. May dala kaming babae mga kalapatay. Sana niya mga kalapatay para mas ganahan pa mga kalapatay. Ito mga kalapatay, titingnan natin yung mga ibon niya. So ito na mga kalapatay, no, kinukuha yung ibon niya mga kalapatay, no. At ito nga mga kalapatay, si Tiger mga kalapatay. Ayun nga mga kalapatay, no. At ito yung mga kalapatay, ito yung nagpasara ng beer house mga kalapatay. Sana mga kalapatay, nagpasara ng beer house sa Walking Street mga kalapatay. At ito nga ano bang ito? Ano bang ising ito? MPC mga kalapatay, no. MPC mga kalapatay. 1431 mga kalapatay. Ayun nga mga kalapatay, no. MPC mga kalapatay 2001 mga kalapatid. Yun nga mga kalapatid, na batang-bata pa talaga mga kalapatid. At yun nga par, ano bang pinapainom mo nito? Ba't sobrang lakas ng ibon mo? At parang yun nga mga kalapatid, no? Siyempre mga kalapatid, ang pinainom ng tropa natin sa ibon niya mga kalapatid, no? Tubig kanal mga kalapatid. Kaya talaga mga kalapatid, no? Yung ibon niya mga kalapatid, sobrang sakalam talaga mga kalapatid. Malakas mga kalapatid. Yun nga mga kalapatid, no? Kung gusto nyo bumili ng ibon mga kalapatid, bili-bili na, baka mabusan. At meron dito mga kalapatid. Meron siyang binibenta dito mga kalapatid. At siyempre mga kalapatid, to Princess Loaf mga kalapatid, no? At ito mga kalapatid, kung sakaling gusto nyo bumili ng mga kalapatid, legit mga kalapatid, legit na pansin mga kalapatid. Siyempre mga kalapatid, at meron din siyang probiotics mga kalapatid. Bili-bili na, baka mabusan. At ito nga mga kalapatid, no? At simple lang yung ibon niya mga kalapatid. At yun nga, yung katawan nito mga kalapatid, solid na solid mga kalapatid. Yan, hawak ka na katawan, pakapanga. Solid yung katawan. Yun yung mga kalapatid, no? At talagang hindi bibigay talaga sa biyahe mga kalapatid. Mukhang mabilis mga kalapatid. Dahil nga sa tubig kanal mga kalapatid, pininom mga kalapatid, mabilis tong ibon na ito mga kalapatid. At yun yung sa banda rito mga kalapatid, na may nagtatalpakan mga kalapatid, no? Ay, nagtatalpakan yung malalakas na mga banta mga kalapatid. Ito talaga mas malapit mga kalapatid. Pag itong bitawan sa apari mga kalapatid, malamang ito mga kalapatid, no? Adobo ito mga kalapatid. Maraming kukuha na ito mga kalapatid, oh. At yun nga, baka gusto nyo pahingayin yan. Parang wala nang lakas yan. Maawa naman kayo. Ayun nga mga kalapatid, no? Ayun na. Ayun na mga kalapatid. Mukhang nauluhan. Mukhang nauluhan mga kalapatid. Ayun nga mga kalapatid, no? Ano ba pininom mo sa ibon mo? Anong ibon? Ay, nagmukhang ibon na rin mga kalapatid, no? Ito mga kalapatid, no? Team Aswang mga kalapatid. Yan ang sakala mga kalapatid dito sa Howville mga kalapatid, no? At ito mga kalapatid, no? At hindi lang pala ibon yung inalagaan ni To Princess Loaf mga kalapatid, no? At pati pala manok mga kalapatid. Ang bangis talaga mga kalapatid. Pati nga ng ibon mo, pati nga ng manok mo. Ano lahi nito? Aswang line. Madali na kaya pala maitim. Sino mo yung mata mga kalapatid? Kumakain ng daga mga kalapatid. Campus Japan. O ito mga kalapatid. Ano bit na may linyada mga kalapatid, pati manok mga kalapatid. At ito mga kalapatid, no? Sisilipin natin mga breeder niya mga kalapatid. Yung mga kalapatid na ito yung mga breeder niya mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no? At syempre, ito si Putol mga kalapatid, may history yan mga kalapatid. Pero next vlog natin yun mga kalapatid, no? Napakaganda ng history niyan mga kalapatid. At yung mga kalapatid, si Putol rito mga kalapatid, nagparami ng mga kalapatid, oh. At yung mga kalapatid, no, sa mga gustong bumili mga kalapatid dyan, bili-bili na mga kalapatid. At ito mga kalapatid, no? Legit na puncher mga kalapatid. At siguradong hindi kayo may fake mga kalapatid. Talagang napakatigas sa mga ibon na ito mga kalapatid, oh. At kung nakikita nyo mga kalapatid, oh, ito yung breed ni mga kalapatid. Ito yung mga breed ni To Princess Loaf mga kalapatid. At yung mga kalapatid, mayroon pa rito mga kalapatid, oh. At yung nga mga kalapatid, at ito, sinusolo mo na mga kalapatid. At yan, nakaready na yung mandalaw na yung mga kalapatid, no? At ito mga kalapatid, dito mga kalapatid, ayan yung mga kalapatid, kung makikita nyo mga kalapatid, no? At yung nga mga kalapatid, To Princess Loaf lang mga kalapatid, no? At syempre sa Team Aswang mga kalapatid, mag-comment lang kayo sa vlog ko mga kalapatid, sa channel na ito mga kalapatid. At syempre mga kalapatid, i-rerekta natin kay mga kalapatid, i-rerekta natin kay Tropang Manman yan mga kalapatid, dito sa To Princess Loaf mga kalapatid. At yan mga kalapatid, kung nakikita nyo mukha nyo mga kalapatid, oh. Ayun, no? Para na ba lahin nito, par? Ano lahin nito? Ang ganda nito, ha? O, mga kalapatid, no? May secret na laki pa pala ito, mga kalapatid, no? At yung mga kalapatid, ito breed nga lang mga kalapatid, no? At yung mga kalapatid, punta tayo sa kabilang mga kalapatid.
Ito nga mga kalapatay, no, kung makikita niyo mga kalapatay, oh, at lahat may mga sisiyo na mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no, hindi kayo mapapaya mga kalapatay, talaga sigurado linyado ng mga ibon mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no, at talaga ma-experience yung mga ibon niya mga kalapatay. May page yung ibon niya mga kalapatay. Ayun yung mga kalapatay, oh. Ayan. Ito nga mga kalapatay, no, ito na yung ano mga kalapatay, at si sana si Tigre? Ayun na. Ayun nga mga kalapatay, ito yung, ayun yung ano pala mga kalapatay, yung nagpasara ng biros mga kalapatay, yan si Tigre na yung mga kalapatay, oh. At yun nga mga kalapatay, no, aswang na aswang talaga yung pagbumuka mga kalapatay. Talagang hindi nagpapahuli yan mga kalapatay, sobrang lakas talaga yung mga kalapatay. At ito nga mga kalapatay, ito, oh, pamain naman, pamain dyan, pamain. Ito nga mga kalapatay, no, talagang wala pa nga yung mga kalapatay, no, naghihintay pa ng baryan mga kalapatay. May kukuha na rin mga kalapatay. Kaso lang mga kalapatay, yung kukuha mga kalapatay na disgrasya pa mga kalapatay na naplatan ng motor mga kalapatay. Kaya hindi na nakatuloy mga kalapatay. At ito nga mga kalapatay, no, tingnan nyo naman mga kalapatay kung gaano katigas yung mga ibon na yan mga kalapatay, oh. At ito mga kalapatay, mukhang bangis na ito mga kalapatay, oh. Ayan mga kalapatay, kung nakikita nyo mga kalapatay. Ayan, no. At yun yung mga kalapatay, no, ano to mga kalapatay, ito dalawang loft nga nandito mga kalapatay. At ito yung two princess, at yun yung man loft mga kalapatay, nasa taas mga kalapatay. At merong isang unggoy dun mga kalapatay, yun mga kalapatay, oh. Ayun mga kalapatay, pamain naman dun, pamain. Lopman pala yun mga kalapatay, no, Lopman pala yun mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, no, ang tigas ng Lopman yung mga kalapatay kasi tumatalon talaga direksyon mga kalapatay. Yun yung may laing unggoy yung mga kalapatay. Joke lang yung mga kalapatay, no. At yun yung mga kalapatay na sa ano, mga kalapatay na pag makadaka kayo sa channel ko mga kalapatay, please naman huwag nyo kalimutan mag-subscribe, tapos i-hit yung notification bell para maging updated kayo sunod natin mga video. At yun yung mga kalapatay na may next ano tayo, baka next ano mga kalapatay na meron na tayong parapol mga kalapatay sa mga natin mga kalapatay, sa palay natin mga kalapatay, meron tayong mahihinang ibon mga kalapatay, ipamigay na yan. Baka kunin pa ng iba. Sa mga kalapatay, no, subscribe lang mga kalapatay na para mga kalapatay, alam nyo mga kalapatay kung kailan tayo magpaparapol mga kalapatay. Ayun yung mga kalapatay na sa pagkondisyon ni mga kalapatay ni tropang manman mga kalapatay, no. Sa pagkondisyon ng mga kalapatay, yung probiotics niya pala mga kalapatay, ano yung mga kalapatay, DIY mga kalapatay, sariling gawa niya mga kalapatay, no. At sa mga gusto mag-avail dyan mga kalapatay ng probiotics mga kalapatay, aswang probiotics mga kalapatay, dito lang yan sa Obil mga kalapatay. At sa mga gusto kumuha mga kalapatay, no, eto man, ano mga kalapatay, two princess mga kalapatay, two princess lock mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, no. Ayun. Eto naman yung ano mga kalapatay. Dinala ang jet fighter ko mga kalapatay. Ayun yung mga kalapatay na dati ako walang tiwala dyan mga kalapatay. Pero mga kalapatay, no, dinadala niya na ako unti sa dulo mga kalapatay. Ayan na si Pilay mga kalapatay. Kung napapanood niyo yung mga vlog ko na yun mga kalapatay. Ayan si Pilay mga kalapatay. Ayun mga kalapatay, no. Pinabubutas ng train. Ayan. Siya yung ano mga kalapatay, siya yung tindirador mga kalapatay na dawa pa sa bubong namin mga kalapatay. At yun nga, umuwi talaga siya, umuwi. Yan. Pumukhang walang bawas yung katawan niya mga kalapatay. Yung mga kalapatay, yun na pagmumukha niya mga kalapatay, netay mga kalapatay, oh. Naku mga ibon ko mga kalapatay, walang kwenta. Pero mga kalapatay, huwag kang mag-alala. Dadalahin ka sa dulo niyan mga kaibigan. Ayun yung mga kalapatay na siyempre, patuloy yung natin mga kalapatay, patuloy yung vlog natin mga kalapatay hanggat nandyan yung mga ibon natin mga kalapatay, no. Ayun yung mga kalapatay, no. Ayun, nagpapakita ng tigas sa pakpak na ito mga kalapatay, kapal mga kalapatay, oh. Kung makikita nyo mga kalapatay, oh. Ano mga kalapatay? Ano, may ano to? Walang butas to? Wala. Ay, sakto-sakto mga kalapatay. Talagang mga kalapatay, no. Abangan natin yung next ano nito mga kalapatay. Next pooling niya mga kalapatay. Next hagis uli mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, sana mga kalapatay, no, mas magandang gilas pa ipakita niya sa atin mga kalapatay, no. At yun yung mga kalapatay, ito sa mukha pa lang mga kalapatay. Ano mga kalapatay? Tandaan nyo na yung mukha mga kalapatay. Ito yung nagpasara ng biraw sa ano mga kalapatay. Nagpasara ng biraw sa walking street. Ayun yung mga kalapatay na yung mga club dyan mga kalapatay. Pinasara na ito mga kalapatay. Ayun yung mga kalapatay na ka-MPC siya mga kalapatay, no. Ayun mga kalapatay, oh. Kaning na to? Sa Ereta? Ito mga kalapatay. Ito yung ano ka mga kalapatay. Ito yung si Blue Tag mga kalapatay. Ayun yung mga consistent yung mga kalapatay, no. Si Pink Tag mga kalapatay. Si Pink Tag. Siya mga kalapatay, oh. Ito, dinala ko rito mga kalapatay para din bibitawan ko rito mga kalapatay. Sana mga kalapatay, no, dito sa lapit ng Hawbil ng mga kalapatay na alas magkapit-bahay lang kami rito mga kalapatay. Sana umuwi naman sila mga kalapatay. Pag di sila umuwi mga kalapatay, wala na tayong vlog mga kalapatay. Ayun, tingin ko mga kalapatay, maliligaw pa mga kalapatay. Ayun mga kalapatay, no. Sa order na ito mga kalapatay, hindi sila naligaw, no. Pero dito sa Hawbil mga kalapatay, naligaw sila mga kalapatay. Ito, pinakamalakas. Ito yung pinakamalakas mga kalapatay. Ito na mga kalapatay, na. Ngayon ko lang na-show yung ibon ko mga kalapatay, oh. Ito yung sibong ko mga kalapatay. At talagang mga kalapatay, batang-bata pa mga kalapatay. At mukhang okay naman siya mga kalapatay. Kawawa yung mukha mga kalapatay. Neto yung mga kalapatay, oh. Ayun, no. Ay, neto yung mga kalapatay, oh. Mukhang maga pa yung mata.
Ay na mga kalapati, no, bakit yung dalawang unggoy ay mega shoutout dyan sa mahinang nila lang, este malakas pala. At yan na mga kalapati, no, bibitawan na yung natin mga kalapati. Bibitawan na yung natin mga kalapati, yung malulupit nating jet fighter mga kalapati. Oh. At sana mga kalapati, di sila maligaw mga kalapati, no? At sana makauwi sila mga kalapati, no, para tuloy pala yung vlog natin mga kalapati, no? At yun na nga mga kalapati. At yun na. Mukhang dumiretso na agad siya ng mga kalapati. Sino ba yun? Wala na, dumiretso na. Ayun na nga mga kalapati, no? Ay, talo na kayo, talo na. Ay, ano pa hinihintay nyo? Alin na. Ayun nga mga kalapati, talaga mga sniper itong dalawa ng mga kalapati, tumuturo-turo pa, oh. Ayun nga mga kalapati, dumaan na sila mga kalapati. Nagsama na sila. At yun yung mga kalapatay. At ito naman yung ano mga kalapatay na ito yung man-man-lof mga kalapatay. Tapos yun yung dun sa kabila yung ano mga kalapatay. Two princess ano mga kalapatay. Two princess lof mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay ng gaganda ng mga ibon dun mga kalapatay. At hindi na tayo akit dun syempre mga kalapatay. 100 kilos ako mga kalapatay. Pag umakit ako dyan mga kalapatay, babalik ako sa baba mga kalapatay. Baka dito ako pulutin mga kalapatay. Oh. Ayun kung nakikita niyo mga kalapatay no. Mga kalapatay no. At tubig kanal talaga mga kalapatay. Dito siya kumukuha araw-araw mga kalapatay na pinapain niya sana mga kalapatay. Testing ba talagang malinis ba talaga to? Ano ba talaga to? Ngayon, dito siya kumukuha mga kalapatay, oh. Para doon sa inyo mga kalapatay, sa mga ibon niya mga kalapatay. Kaya nga malakas talaga yung ibon niya mga kalapatay, no? So yun na nga mga kalapatay, no? So ano ba sikreto niya, no? Ano ba sikreto nito nito princess na to mga kalapatay? Dati pa talaga mga kalapatay, no? At next vlog natin mga kalapatay, no? Ipapakita natin mga kalapatay yung mga ibon niya mga kalapatay na ginawa ng ano mga kalapatay. Ginawa na lang palengke yung apari mga kalapatay. At ito nga mga kalapatay, sikreto niya mga kalapatay, oh. Ito mga kalapatay, mayroon siyang ano rito mga kalapatay. Oregano tsaka isang ano ba to? Ano daw to, kangkong? Ninyo mga kalapatay at ito mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, merong lambanog mga kalapatay. Sa Bisaya mga kalapatay, merong tungog mga kalapatay. Masarap to mga kalapatay. Paborito ko rin to mga kalapatay, no? At ito mga kalapatay, magamot siya rito mga kalapatay, oh. At siyempre mga kalapatay, ito lang yung binibigay niya sa ibon niya mga kalapatay, no? Ayun na mga kalapatay, binibigay niya sa ibon niya mga kalapatay. Kaya hindi siya iniwan ng ibon niya mga kalapatay. Sobrang bilis ng ibon niya mga kalapatay, no? Pinapabango pa yan bago pinapasakay. Ayun na nga mga kalapatay na. At yun na nga mga kalapatay na. At ito mga kalapatay, sa mga gusto mag-avail dyan ng probiotics na gumagawa siya ng sariling probiotics mga kalapatay. Ayun nga, aswang probiotics mga kalapatay. Tandaan nyo ito mga kalapatay, aswang probiotics mga kalapatay. Kung gusto nyo mag-avail mga kalapatay, no? Two Princess Love mga kalapatay. So comment lang kayo sa baba ng video na ito mga kalapatay. At syempre, ida-diary ko kayo kay Manman mga kalapatay. Mga kalapatay na. At syempre magpapaalam na rin tayo mga kalapatay. At maraming salamat sa inyo, no? At please naman huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Tapos i-hit nyo yung notification bell para mag-update kayo sunod natin mga video. Ay maraming salamat. Bye.